So kakatapos lang umulan ngayon and ngayon ko lang ulit na-enjoy yung ulan after ilang years. Kasi ngayon ko lang nabuti ulan sa bahay namin. Usually, nasa biyahe ako. At naiinis ako kasi natatraffic lang ako pa uwi. Nababasa yung sapatos ko, pati yung medyas ko. So ngayon, hindi ako pumasok. Kaya ito, na-enjoy ko yung ulan. Kahit pa paano. Ito siya. Pero tapos na eh. Ito na lang siya, clouds na lang siya kung makikita nyo. Ayan. Maliwanag na ulit yung langit. Tapos ito yung may kasama ako ngayon sa bahay. Ano eh, siguro for today, let's enjoy na lang siguro yung mga simple things. So ganun kasi ako sa buhay. Tuwa ako sa ulan, sa ulap, sa langit, o kaya sa sa stars, ganun. So, huwag natin kalimutan nyo kahit tumatanda tayo. Enjoy yun natin yung mga simple moments. Siguro kasama ng mga kaibigan. So, hindi naman siguro kailangan na engranding gala lagi. Tulad ng minsan pag umalis ako. So, enjoy natin yung buhay natin. Kailangan lumabas, di ba? Di ba? Nag-ati earphone. Magkasalita ka ba? Hindi. Wala. Ako na lang magkasalita. Nahihiya yung kasama ko magsalita eh. Sige, babay na guys. Maybe I